Hindi na lang mga kandidato sa eleksyon ang ginagawa ng campaign jingle ngayon, pati ang natatanging Pilipinong kardinal na posibleng maging susunod na Santo Papa na si Cardinal Tagle ginawan din ng jingle. Live mula sa Quezon City, may report si Cedric Castillo. Nabanggit mo, tsempong-tsempo naman election season dito sa atin. Isang kababayan natin mula sa Cebu, hindi kandidato, kundi si Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle ang ikinakampanya para sa susunod nga na Santo Papa. At kanina, inalam din natin kung ano nga ba talaga yung tsansa ni Cardinal Tagle na maging susunod na Santo Papa. Ngayong sa lumipas na 2,000 taon ay nag-dominate dito, karaniwang itinatalaga ay mga Europeans. Sa jingle version na ito, damang-dama ang pag-asa ng isang kababayan natin na si Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle ang magiging susunod na Santo Papa sa inilapat ng Biblia. He's a healthy young man. Tila ipinagmamalaking sa edad pa lang, may lawang na agad ang Pilipinong kardinal. Ayon kay Luis Rosiana, a.k.a. Latigo, hinog na si Cardinal Tagle para maging leader ng simbahang Katolika. Gumagawa po ako ng mga jingle ng mga kandidato dito sa Cebu. At so naisipan ko, gumawa ko ng jingle para sa mga kandidato, but hindi ko gawan yung isang kandidato natin na nasa Rome ngayon, which is Cardinal Tagle. So this is my form of support para po sa kanya. Ilang araw pa nga lang mula ng opisyal na bumaba sa pwesto si ngayon Pope Emeritus Benedict XVI, pero tila kanya-kanya ng manok ang iba't ibang bansa para sa nabakanting posisyon sa Vatican. Pag daw si Cardinal Tagle ay naging Papa, isang kawalan ng Pilipinas. Pero sabi ko naman, pakinabang ng mundo. Sa mahigit 200 kardinal sa buong mundo, 117 lamang ang miyembro ng conclave o yung mga wala pang 80 edad. Pero matapos ang resignation ni Cardinal Keith O'Brien ng Scotland at dahil hindi raw makakadalo ang kardinal ng Jakarta, Indonesia, 115 lamang ang magbobotohan para sa susunod na Santo Papa. 2/3 ito o 77 votes ang kakailanganin ng ihiranging bagong leader ng simbahan. Sa bilang din ito, mahigit kalahati ang mga kardinal mula sa Europa. 10 naman ang galing sa Asia. Sa lumipas na mga taon, ang mga na-elect na Santo Papa, lahat Europeans. Kaya ang tanong, gaano kaposible na isang Pilipino sa katauhan ni Luis Antonio Cardinal Tagle ang maging kauna-unahang Santo Papa mula sa Asia? Nakita siya. Pwede siya. Dahil ito na ako nakita na siya. Lahat ng kapital. Dahil alam na marami siyang inagpot. Naging advisor siya ng Pope Security. Director na siya Theological Commission. Posible mahirapan din siya. Kasi nga, nakita natin statistically, kasama na lang ang Europeans sa Cardinals eh. Kahit pagsamahin mo lahat ng ibang pagpunti na hindi, hindi pa rin kaya matalo. Napaka-charismatic ng ni Pope, ni Cardinal Tagle. Kung yun ang kalooban ni Lord na maging Santo Papa na Dahil sa pagre-resign ni dating Pope Benedict XVI, usapin ngayon ang edad ng isang Santo Papa sa simula ng kanyang termino. Pananaw tuloy ng ilan, mas mainam kung nakababatang kardinal ang maihahalal na susunod na Santo Papa. Yung pontiff, or the old pontiff, I think he has the same weight. Hindi yung youth ang critical reason for electing a new pope. Hindi yun lang. Pwede mo rin gusto niyo matanda because of his wisdom. He who enters the conclave of Pope comes out a cardinal. Ibig sabihin, hindi mo ma-predict kung sino talaga. Na-surprise eh. Nobody expected Benedict. Yes, truth. Bagaman technically ay numbers game itong butuhan para sa susunod na Santo Papa. Gaya nga ng payo ng mayapang si Pope John Paul II sa kanyang mga kardinal ay hindi raw boses ng kakilala o ng kaibigan o ng ninuman o kundi boses ng Diyos ang dapat daw namang ibabaw. Ruth? Sa
Cedric, naiintriga lang ako, kamusta yung reaction or yung pagtanggap dun sa jingle na yun? Kasi sa Vatican, openly, they can't campaign kung kahit sabihin natin na talagang papal contender itong si Cardinal Tagle. Pero dun sa publiko, yung mga nakarinig, kamusta yung reaction nila dyan? Well, kung hindi tayo nagkakamali, Ruth, so far meron ng 2,500 hits yata ito sa YouTube. Itong jingle na ito na ginawa ng kababayan natin sa Cebu. And itong mga pare na nakausap natin, so far wala naman sila sinasabi na mali. And in fact, sinasabi nga nila, it only shows na tayo mga Pilipino ay very hopeful na si Cardinal Tagle nga ay masaya na rin tayo na nakasama siya sa Papa Billy. Hopeful tayo na siya yung mapipili, mahalal. But then again, kung statistics yung pag-uusapan natin, of course, itong mere statistics ay wala namang kumpara sa paniniwalaan ng marami sa Diyos na yung wisdom ng God ay statistically speaking talaga mahirap kung tutuusin. At Cedric, sinabi rin kanina ni Archbishop Emeritus Cruz na yung It's the Philippines Loss and the World's Gain kung maging Pope itong si Cardinal Tagle. Ganyan ba talaga yung nakausap mo? Ganyan ba yung sentimiento ng ibang mga nakausap mo? Lalo na kasi hawak niya yung Archdiocese of Manila. It's a big, malaki siyang lugar para alagaan itong faithful, no? So, lost nga ba talaga siya for Filipinos? Yes, Ruth. Maraming mga nakausap natin, ganyan din yung sentimento. Sinasabi nga, ito rin si Father Lucas, sinasabi niya, 10 years from now, pwede pa rin daw. Kung hindi halal, itong si Cardinal Tagle bilang next Pope. 10 years from now, pwede pa rin siya. 20 years from now, pwede pa rin siya. So, dun sa mga panahon na igugugulin niya na hindi siya maging Pope, malaking-malaki daw ang posibleng maging contribution niya dito sa sarili nating bansa. At gaya nga ni Archbishop Cruz, sinasabi nga, ay malaking kawalan siya kung sakasakali na magiging Pope siya dito sa atin sa bansa natin. Okay, maraming salamat. Cedric Castillo. Hangin ng West Valley Falls ang napatunay aktibo